masa dito lagip tinapalabas ni bagayam nga tuto itilawag siri. Awagan ta kanunotan itinagan nga tuto. Sa gudahin ng notisurat tilagip tinapalabas ni Toto. Dear Manong Nemi, agap apuraak amang paandar i-tricycle nga ipaspasadak Manong Nemi. Ini tapagod niya nak ni nanang. Ay, Toto, apay agap apura ka barok. Sabon sapay nga napakan na kita baboy tayo dya obong, ha? Kinuna ni nanang Manong. Dakay labasitan timang pakananang kada date ko. Date! Minaunang. Hindi kami makidate. Susapoy. Date manen. Sos, Maria Jose Barok. Di pa lang amin ni Tina. Aba, akdita purok 7. Iti armam. Sigurado nga, dahi dya iti manubya manakaw. Saan nakanto kong pulos nga isina. Nanang mat. Dito nga kinagwapo ti Baruyo. Sakit, iharit na kiti man sa laing nga baak. Uwe, namo nga gwapo ka Barok. Ang may mayat no ni Tina. Akasadar ko, ti armam. Ta sigurado nga saan na nga isina. Dola amin ibagbagayo na nang singin. Inakman laingan. Manong Nemi adumat nga minendig iti nakarelasyon ko nga babae nga mawala pulos tinagpaot kadakwada. Kanayon dak nga isina nga isudeta ti bagbaga ni nanang nga ni kanu nanatina ni bagatina. Iti armag kat manubiak sanak to kanong isina. No apemot ngamin Manong Nemi nga kanayon dak nga isina dagiti karelasyon ko. Kat adya ka muna kapay. Aw ba ti anglit ko kan sa anak man nga naalas. Tasaan ko pa nang ibagkat iti bukod ko nga bagi Manong Nemi kat nakagop gwapo akal laki. Ado dagiti agkun ko na nga nakagasgas at kano takalanglangak ni Kuko Martin. So nga apay nga malasak ba't diyan ka mo apay nga malasak kinayat Manong. May saglaeng nga mo nga tricycle driver dito syudad Tilawag. Kapilaak mismo Manong Nemi. Dagitay gugwapo. Dito nalang nga manurot iti radyo Manong Nemi nga ni El Amor Verdadero. Kat gabuta agapo iti panagpaspasadak namamok ni Kim nga agtrabaho iti may isa nga bake shop. Napindas ni Kim Manong. Nga iso iti nak-i-date. Uy, ni Kim. Ngano na yun ang tisakbay tinagan ng iti o amamlatan no anyat kay tasawan Manong. Alas 8 tibigat kadada ako niti sango ti simbaan. Mangururay kini Kim tali takal tinagtulagan mi. Kumurang nga maysa nga oras kon nga gururay idita mapasungada kon tinakapimpintas kan nakaseksi ani Kim Manong Nemi. Oh, Manong Toto, nabay ka din? Medyo ading ko. Tiamok pa kita, itayan kita, sagkan nga umay. Tiamok kit injanan na. Abay kumamit, nga saan kita nagtulagan na Manong. Pasensya ka lang ko man, no medyo naladawak na. Nagdalusak pa lang amin dyan kaserak. Kan siyempre, nagpapintasak mo nangro na kit damot ang ag-date. Di ba? Sa mata ka sa pulang ag-make-up ka pa ya, Kim. Agsipot nakapimpintas ka, oris saan ka nag-make-up. Bolero ka ba't gayo nga talaga, Manong Toto. Samad ibagbag lang ti pudno. No, anyo tagpeso, ibagbaga. Oh, anyo nga ron. Hindi pa nagmerienda? Okay, sige. Hindi pa nagmerienda?
pinaandar kon ti tricycle ko kalpasan nga naglugan. One. Ket nagpaabagatan kami iti Gilbert Bridge. Simulat kami ti may nga mall. Ket inamang min ti may nga panganan. Kim? Oh, abe manong. Aw medlatagunget wenno mangiparit nga imenta nag-date. Baka madamdama kita ada mangsultakan niya. Masino kumamot manong. Amangan lang no, ada boyfriend mo. Awag ka di mada boyfriend mo, ading ko. Manong name sang sinungbatan ni Kim ti sa lutsod ko. Na nag-order manong name. Nag-imasan dito in-order mo nga pizza. Manong tuto, yummy. Kanawin ka di nga umay dito manong? Summit. Umay kam lang no, adag birthday ka na kami dyan balay. Basta ka di? Ang may sabalik man ti salitaan manong tuto. Kaano nga tinaodi nga nadaan kat karelasyon no girlfriend? Nabayagan natin ko. Duwan nga taon tinapalabas. Duwan nga taon? Nagmaya ka ron na. Huwag nga ron. Ayun, bayad ti duwan nga taon, awan pulos ti kinadate mo. Awan pa atin ko. Oresin sinal lang nga date lakuma. Awan nga talaga atin ko. Kahit mo sawin manong tuto. Duwan nga taon nga awan ti ko. Ani nga ko. Di kahit nga sawin. Dua ka di matan nga taon nga awan ti kina-sex mo. Awan. Duwang mat nga taon nga saan ka nakaraman. Barbaring numakarama na kita. Manong nemi dinamag ko no seryoso iti padang damdamag na kanyak no duwatawin nga sanak nga nakipag-sex. Uwan seryoso. Apay lang ka di iti agang angaw. Nga maguri ka. Di mo kunain. Nga virgin ka pa laing manong. Siyempre sa ano ko na virgin natin ko. Mamanuitan ti virgin nga tricycle driver. Butlogayam. Dagpado talayang nukasta. Ores siya. Saan ang batang na virgin? Ano ya? Aman. Saan ako ang virgin? So nga saan ka nga agbabain kanya? Ulitak ti sa lutsod ko keng ka. Dua ka din nga tawin nga awan ti kina-sex mo. Uy, dua nga tawin nga jack nakaraman ko naklang roden. Baring no ko itan. Kasta? Abay katawa ka. Nagtepel ka no kasta manong. Okay. Isarting na ito nga topic ta nakababain mit keng ka. Nangaro na kita babae ti kinataom. Okay lang kanyak dito nga topic manong. Isang istorya umutan noon niya ti napasamak ididamong nakaraman ti babae. Alam na, istorya Huwag ko naklangarutin kahit ko nga ti pagkinustoryaan dagat may pangibit sex. Sabsabali ka ba't kagsaludsod ading ko? Ala kindi, istorya mo manong. Manong nemi kasta tinagrekrikusan ti istoryami kinikim nga nagmalmalim. Taorin no adda kami ngagpagnapagna iti mall nga adalata sex nga maibabait iti saritaan ni. Kinagsip ngeten iti tulnog ko ni Kim manong nemi. Oops. Para. Isardeng mo ti tricycle manong. Dito yan ti kaserak. Dito ka din? Sige. Agaman nagtipa ng tulog mo kanyak manong toto. Siya tirog bang agaman kang kading ko. Agaman nagta imanugod ka nga makipag-date kanyak. Ewan gaya, nuti ka diti lugar yun tang api nga kaskasera ka. Tagakagayanak manong. Oh ya? Sumit lang na pindas ka. Ta kagayanak kagayam. Kada mo nakaragragsakak bayad iti nagbalim nga pa nagkuykuyok ta. Madlaw ko nga rodeta Nadlaw mo? Oo.
Agsipot ta, katawa ka lang, katawa itong nag-istorya. Makapakatawa ka ba't ngamin? Dagit istorya, madin ko. Ano yung istorya, tiada nga magusto manong. Teka di istorya, nga naka-ut-ut tay ex-boyfriend ko, bayat nga nakatuon kanya ka. Si Kamet. When isuhading ko. Saan na lang amin nga natapalan din butot. Iti ta, haday sunay tirabaw mo. So pa imbagpay ko na, tas ang kami nga nagbayag iti hotel. Alas sumurag ka nga rodan ta. Iti kasairam ta, agawit agmuten. Kat sabi lang ko man ta, maulit to man hindi pa nag-date natin ko. Maulit manong, basta aldalaki ti Sabado, unang Domingo. Ta isut kawan duty. Agtags ka laing. Katawagan na klaing no ka. Peso? Oo, promise. Kino na ni Kim manong name kat inya sa dagnan dagiti bibig na kadagiti bibig ko. Ha? Manong name? Jack pag-urupen nga. Adan sa goodbye kiss. Manong name kasla Jack palaeng mamati. Nga nakasara ka iti babae akas kini Kim manong name. Nga naglaing nakalalaing dito ka din tinubiak nga santun nga mangisina kanya. Manong nemi kaslasaan nga nakapapati nga iti damo laeng nga panag-date mi kini Kim. Kad adan napasamak kan mapaspasamak ka na kami. Manong nemi, imagine igid ti kalsada agpaiso nga mamano ti matatao sa maysa manong nemi na pintasmet iti ayan mi. Nakalingad kami manong. Mamam ka di manong nemi nga dalakay nga nakakita ka na kami kat dinilaw na kami. Hoy! O babay niyo, kalsada, kaskalaasaw. Yung di ba kasdahawak man ng name sa nga nagbuteng ni Kim. Babaam na ta, datati imas na, tada makabuya. Anong name nangig siguro tila kahit imbaga ni Kim. Sukit pa yan ti mabain manong. Uwen manong name nagtulagan mi ngayam amuka ni Kim iti may sa kadagitay barkada nga tricycle driver man. Sige, iyora ta nga ro deta nga el amor gibagbagam. Ang yam dila mabaling nga igamang bid ato shoulder bag ko manong. Tapay. Mapangka ka dito siya. Saan nga nagdamag pa sakluton kid din shoulder bag ko. O deta. Nasaklot ko. Uwen mayaten. Ngem unay na madlaw. Ha? Saan unay nga madlaw ko na? Kinuna ni Kim manong name kata inkautnan ti may sa nga dakulap na itilas ud ti brief ko. Uy, mabiglahe nga din ko. Anot araramid na? Nagtagna kalata. Manong tuto. Yan tangay ta sinaklot mo matindi bag ko. Di ko nagkutkuti tapno mapagkil ko ore tahag na makita gawata nakasaklot ka mat iti bag ko. Anya? Manong name naglaingan dito nga bahay. Ore sa din no, kaya na. Imbabanan ti sipar ti padalong ko manong name kat kunahan. Kaili ko nga minin kapet-petan. Deto'y adabolitas na manong. Apay. Sa mo kadimat akailiw di kiti dakulap ko. Man ang ado ti tao dito. Relax ka lang. Awan, di ba? Makakita. Handang amu gabot adatabag ko nga nakasaklot kang ka. Sorry, pari toto. Nalada wak tada. Nangarkilakan niya kiti ay supapaway. Apay nga nakamulagat ka ay ditakal pare. Nagokrad pa yun, nakitabot tagong mo. Kwa, el amor, nakakikiktot ka mat kami ni. Ha? Hay, siyak ni Kim.
Hello Kim, nice meeting you, Manong El Amor. Napintas ka gaya nga talaga din ko. No napintas ako ng Manong. Patangaman nga rod. Tinaginawan ni nanang kaniya. Nak Manong Nemi gabuta madlaw kun nga mayatin inisem da Kim kini pari El Amor. Nga isumeten tinambaran ni Kim nga nagpakada Manong Toto, Manong El Amor. At apagayang papanak. Gusto nga panawang kayo dito ya. Kasi taka di. Kaya ituloy na tumalante. Ituloy na tumanin into maminsan. Tay aramida kita ya. Bye. Bye guys. Kinuna na katrimuaran iti restaurant. Hoy, pare Toto. Iso ka din dito kung kunam nga ararman. Uwad pare iso. Arat makunam. Bagay kayo pare. Sa amin napupuutan kani pare El Amor nga nagbalin kami nga chismoso karagitagon taway. Katuen, naglabas pa nga rod Manong Nemi di kiti aldaw. Kinagtultuloy kami nga rod kinikim Manong Nemi. Nariknak o numariknak kakasla naghayong maakmeten ti kinapintas ni Kim. Iso nga naminduan iti uneg ti makalawas nga kita kami. Imbes nga maminsan lang ti makalawas nga mamindua. Kaya nagtunggalag kita kami adalat ta sex nga mapasamak kada kami. Saan kumat kadi nga abuswen deta nga pagkapuyan ni Kim. Nga misumat nga minti ag first move tapno ag sex kami. At dapat tinaminsan Manong Nemi nga napang kami nagbuhay ti sine. Diyak kumakayat idi Manong Nemi ta saan na ka mahilig ti sine. No agbuyak met lang nagatumabuya di ta YouTube. Iti cellphone Manong. Babanakad pa lang na magbibuya met ta sine. Ngayon pinagusto Manong Toto. Ijali ko ti pagtugawan ta. Dito talatan sango o ta basimit ti tao. Diyan likod ti kayat ko. Kinuna naman nung naimikit kinuyod na ti takyag ko. Abag tugaw mi ti likod kat dagos meten nga. Nako, inamalan na di ti lips ko. Nyamatin na ti nga babae na ko naktinakam ko. No kastoy metla tilang tana. Apenas kan pailang agbuya kam ti sine. Talagang mahilig. Madrama ako nada Manong Nemi kat inamalan na nga talaga digiti lips ko. Sa bali man nga laban dito Manong Nemi. Fight manen. Agbuya ta. Kit mangrugid ti pelikula. Amok ngim si kalatan ti agbuya. Kit anang arti obram. Kasi ti obra. Isto yung uy. Kasto yung natobrata di palang rumor mapanda di kasera o mapanta di hotel. Sige, rumor tayo. Ngayon saan na matakayat ti rumor ta iti kano kasera na kanito nagti hotel kat awan kano ti trail na. Awan ka no ti thrill na Manong Nemi. Manong Nemi sabsabali nga talaga ni Kim. Iso nga pinabus uyak latan ti kayat na. Uwan. Diyan ka makapagkadkad tate kunakon Manong Nemi nagayuma akon iti kinapintas na. Ti kinalaing na. Ngayon saan lang nga dayta agsipod ta. Natnagen tirik na kengkwana. Iri ababa nga panao Manong Nemi agayata kun kinikim. Agturungen Manong Nemi turiknak iti seryoso nga banag. Asa angket nga ti roman sa laing. Kayat kon nga ag-level up no anya ti adda kada kami. Kayat kon Manong Nemi ti makasigurado ako akon ni Kim. Uno kabukbukod akon. Saan ko pa met kadi nga girlfriend ngem no anya ko mga rod ti kayat asawen ti masansan nga pa nag-sex me. Napanunot ko nga rod Manong Nemi nga yam amukon kaninanang sakbay nga seryoso nga agdato na ken ko ana. Iso nga tinaminsan manen nga pa nag-date
Oh, amom, nagbunyag tayo ka nakakinto no may nga Sabado. Pabunyag, kapay mga nakak. Awali saan latan. Mawaling ka ting umay kanto tapno. Iyam amo ka kinanang. Kada to'y umay nga Sabado. When? Alas 3 to timalam. Mawali na tamat Okay. Nuti ka dito balayo. Jaya baranggayo. Nuti ti barangay ka malayo. Tao mayak tulat at duwanon. Asadeg ti barangay hall ti balay mi. Damagim tulatan ti ayan ti balay ni Toto ko ng tulatan. O sige nga rin manong. Ikarik. Umayak to. Manong Nemi, nadanunan nga ron ti aldaw nga panagbunyag ti kaanak kat syempre inawis kumet ni Pare El Amor. Nasapang himay ni Pare El Amor ngem ni Kim ti awampay. Oh, Pare Toto. Umay ka dimot lang ni Kim? Akong kunam Huwag pare. Agam sigurado ka talaga na iyam among kinanang mo. Pare, saan ka uning agseryoso? Laglagi pa yun. Nga ato siguro nga lalaki tinagpasag kinikim. Oh, yung talaga itang iyam among kinkwana, ninanang mo. Huwag ko nakamit. Walang yung sa mo pa girlfriend so na agpapampay pare. Manong nga bulan agdedet kami kat sunggal agdate kami kat ada mapasamak ka namin. Sigurado ka? Agwari ka man pare. Kasla, adda kayat mo sa una. Kung amin pare, Toto, panagkunak kat adda gargaraw ni Kim. Saan lang nga, adda no, di ka talaga nga adda. Hanga kasla, adda lagi di. Takas ano? Namin adon nga nag-sex kayo. Ang aumat relasyon nyo. Sa mong pala girlfriend, di nakamot pala boyfriend, uno boyfriend. Pare, disente nga babae ni Kim. Disente no, isot ko na. Ngayon na sa set siguro no saan mo masuseryos wen. Ay nadikit mo sa wen. Simple lang. Numakan ko ba kat saan mo nga pagbusog no di kat sarsaram sa mulaeng. Pare El Amor, seryoso akon. Kahit kung iso na ti ina, di kita agbalinto nga putot ko. Okay. Angem di na ito papabalawan. No. Di na ito papabalawan nga saan ka nga binalagan. Alaman pare, alaman. Hingga din mga tayo, walay ko ni Kim. Manong Nemi. Oh. Kaslaki dadan sakit ranta ni El Amor nga mangagaw kanya. Kini Kim. Agseryoso ak. Kay baga nakit din nga saan kong seryoso. Anya ti kahit ang sawan. Sana ka seryoso? Dito talaga nga nainlaba ko. Sabsabali manong Nemi ni Kim. Nabati ak nga ron anag tugaw o kat imasadeg ni Nana. Ay, Toto. Nanang. Anyat ko, adi, mapalam, mamangan. Ika manganan baro. Your ori ko palang ni Kim, Nanang. Kim! Tibagbagam ngayon mamong kanya. Wan, iso Nanang. Kata, ika pa lamangan. Mga numabayag pelejay, mabisinang ka. Kinuna ni Nanang manong Nemi katag pagisumit nga da nagsarda nga tricycle iti batog ni. Nakita nga dimsag ni Kim kat nakaisam ngay masidag itayan mi. Hi, manong Toto. Pasensyahan, medyo naladawa. Okay lang, Kim. Tinapati kitadakan. Uwing gayam, iso ni Nanang. Hello po. Nanang, iso ni Kim. Ay, napintas ka, balasan ko. Thank you po. Toto Barok, ayaw bang mga rodin na kita, ingay matarmangan. Tayo nakmat as kasunti kita daduwa pa yung bisita. Ituloy tayo madamdaman at sasalita na ko Wanang, Kim, American, intamangan mo. Makisiarak man pala yung da. Bait lang manong magkisiarak. Itayak pa lang kami na makisisboy. Tapos tagadi, sige, kuyogin ka di kusina. Tatang kami sa GTC Army.
Manong Nemi kinuyog ko nga ron ni Kimi ti banyo. Kadi intudok. Intudok kang kuha na manong Nemi no sa danno ti ayan ti banyo. Deta ti banyo. Sumreklatan. Kinunak manong Nemi ng sambat nga agtignay nga sumrek. Imbes kadi nagparintuming iti sangok ket imbabanan ti pantalong ko ken dibir ko. Uy. Anya kadto nga babaen. Urian niya nga lugar. Agor ka. Ang mga nasumrek ni Nanang. Napintas ti Tilda. Uy, agor ka. Mabaling ka di. Please, please, please. Inda pala mangan. Iso nga roden. Nga kayat kuntimangan. Oh my God. Nganuan niya ti kalikagom ni Kim mayatak manuno saan talagang aramiden. Nung ti baga na nga mabiit laeng, relax ka lang, manong toto. Ado ti tao di taruar nga man da sumrek di ti kusina. Awan ti sumrek da busy da mangmangan. Wala nga ninanang ang mga naumay dito. Saan ko nakmet? Apay, saan mo ka di kayat nga isubok manen? Ti bulitaasan nga ika mo? Anong name saan man nga nagtaktak kaninsubo na manong name. Manong name talaga nga naliing dito nga babae. Dito ka dito babae manong name nga pagseryoswak. Tapno di kasta ket iso iti pakain laba. Manong nemi awang nga ron tinaaramidak no dinang pabuskoy. Gabuta din nakanumit kayat tibaki am-amu kininanang ko. No kas pagarigan tayam amunak kat diak pagusto ni sur. Wan manong nemi napasamak nga ron ti amin kat ti jak ni namnama. Naduktaran na kami ni nanang. Hay, ano na ito nga aramidin nyo, ha? Kung nagkana kayo nga umay kay manganen, yung sa baliwat na aramidin nyo rito, at dahil dito kusina. Ano ito aramidin nyo? Kung nang adala umay may alain kinikim dito kusina. Awan nga min dano mi jerwar, iso nga umay kam dito. Ano nga awan dano mi jerwar? Isak tinangin sa ganit na dalong mijarwar tapno amomoy. Nga itong mandeta pantalo mo, si katuto. Kat si kamat, si kamabay. Nalipatam sa amaten, nga dakat di sa bali nga balay. Ha, saya atap ko mamatitigdignay mo. Pasensya kaila ko man nana. Ha? Bimabaian ka. Sa kasto ti kargaraw mo ti balay ti may sa nga lalaki. Kasano lang ano sa bali nga tao di nakakita ti aramiden mi ti barok ha. Nanang awan ti dakas nga aramiden ni Kim. Anya? Panagkunam sa nga dakas ti panang mapauna yan. Nakikita ure kasanot panang ilibas yo. Saan yung ibagbagan ang mga no makaadama kang sa bali nakababay. Nakababain! Dito ako matimo na pinanunot mo si Katoto. Sakbay imay kayo. Imay kayo dito itataka sayet nga babae. Kuha, nana, ulitek, dumawat kada kayo ti pasensya. Santun nga maulit. Kinuna ni Kim manong nemi. Nga bulon ng tisimrek ti unag tiban nyo. Nagtultuloy mo panang sermon kanyak ni nanang nga nakabanikas pa ikidini ti sangwana. Nanang, ay po ay barok. Kakaiso na. Nga ko na mga adayam amomon nga babae. Nga panggap mo tag seryoso. Kung nagtupay gamin kang kakit, di kan tupat ngamin mamatpati ka niya.
Ni Tina nga kasadar ko. Isut armam, isut asawaan. Tapos nikas takit ad-adda nga nabimpid na spahay. Tay bagada nga agbabakat ka. Ngayon tayo mga asawa ka iti sobra. Ninanang mat. Sobra kayo mat. Ay, anak ka sobra. Dahil tanga babae sobra. Naga mangyam-amu ka lang ti babae. Tayo pa'y awan ti manaknakam na. Nanang, saan nyo kadimot na ukuman nga tagibas si tadi kinatao ni Kim hanyong husgahan na kasta anyang artiket mo sawan anyang kahit mo gibagak na Emma manakman nga babae kasta sa nikadlatan nga nanang noon yaman tinakita yo bilang nilatan nga awan kahit mo tatong paeg ka nakita na ginidua abukel di matak nga nakaparintumay nga nangamal iti sangwanam sa kunam nga awan agpudno ka man kanyak si Katoto girlfriend mo ka din na nga babae saan pa saan mo't pagayam abay nga rod ngayon narabin yun kasyay kasi nun sa bahay nila nakakita ay dahil tatanda nam si Katoto Jack kayat nga arme mo nunubya emdeta nga babae dalawag manong nemi Jack ba't kidi mapabalaw ni nanang nuapay nga san akayat ni Kim apara kanya san ba't kidi nga ugali ni nanang ti makibiyang iti love life ko nga mitalaeng manong gapoy ti nakita na nga inaramid mi kini Kim why iti rumwari ni Kim manong nemi ti banyo napang kami matlanangan kalpasan na nagpakadan. Kim? Oh, manong tuto. Pasensyahan ako man kininanang. Okay lang. Diyak ba't kami namnamain nga sumurek. Kit nakita na nga paiso tinapasama. Si Kameng? Saan ka makatututor? Datang artim ako na nga trailing na. Iyaman mo ka umakitin nga baling nga manukang nakit. Oo, matpet relasyon ta. Anya nga minti kahit mo ka relasyon. Adun nga dan napasamak ka data. Saan ka o nagsiseryoso manong tuto? Gabuto saan ka seryoso? Baliwan na to tagsalita. Inakon. Nasurok nga makalawas nga saan kami nga nagkita kini Kim iso nga rinantak tinapan nanguray kang kuha na iti trabaho na. When manon maybe. Kahit ko nga maamu nga na yung bagisuna. Agsip ngeten iti malpas ti duty na kita intulnog ko iti kaseran. Naglaman na iti panang itulnog mo kaniyak manang tuto. Kinunana kakagandahan ti panag lips to lips me ti panag lips to lips na kaniyak manong me mailiwak manin kang ka mailiwak naguri ka apay kahit ko ti seryoso sa saritaan I love you Kim tarman na ka din please pwede angaw. Kahit ko, nagseryoso ka. I love you. Ketsi ka. Ipatpatignak mo. Kim, itapa lang ang makariknak ti kastoy. Agay hatak unay keng ka. Kahit bakluan nak. Agkasarta nga dakos. Kahit kung sikat agbaling nga asawak. Sikat kahit kung agbaling nga inadigitan nako. Papagayam sante nga kabelan nga iring positive may sa nga malem ti pakasalitaan lagip tinapalabas ni Tuto gabutat dapay nayon na. Dangat hakim kini Tuto tagkatuluyan talagang nga tanga seryoso deto'y letter sender tayo kaniya Kim ininto ta nalawag nga talagang
lalakain laon nga babae ni Kim. Papagayam itong bigat ng ganti tuloy, dito yung lagip tinapalabas ni pagayam tayo nga tuto itilawag siri. At iti pagayam yun manong yun Nemi Ruiz, mangibat batin tinimba nga oras yung amin nga sangapano.